Hello guys! Magkuhan ta mag-unboxing. Unboxing ta ugkuan. Atong bagungan yung headphone. Masinong sa nila itong video-videoan. Basta nalantay. Nalantay kuan. Pag-content ko. Will using kayo ang kuan. Ang headphone. Silangan. Sige, kita. Ay. So magkuhan ta guys. Mag-unboxing ta ang headphone. Kaya akong headphone na ako. Dali na ba? Magpatuwan ko ba? Mamina ko kung sa audiobok. Dali na makuhan ko. Nabuak. Discuss kita na lang yun. May galit sa inyo. Kung borders ko sila. Mas kinisa lang akong pamaliton. Thank you. Palanggong. Thank you my darling, my husband. Luis Jod. Ano siya, nabalik ko bago. Okay, wala naman eh. Pero kayo siya guys, function hapon ba? Bili po ang headphone ng gawa ng dream. Function pa siya, ako lang hapon na gigamit. Naayon pala gitas ang maurang abot pa tumas ba basta i-off lang mo siya nga dili nimo gamiton. Pinako pag-open pa nako 60% pa. So bili ko ang headphone na. Kaso lang jud di ko naka kanaan mabenden kay magbong kay wala dali kaayo. Bili ko ang headphone na ni. Grabe og kuan sa yang battery. So time na ta to. Kuan mag-change na ta ang headphone. Thank you guys. Sony nga kuan. Made for iPhone or iPad and also works with Android too. Android yung akong dili social. So bumibasa na ko yung kula. Ang iPhone na ni, but my phone is on Android. So it works with Android and this one made for iPhone and iPad. But my phone is on Android, so it works with Android too. So my phone is only Samsung, di asocial. Ay, okay na. Uy, sa slide naman siya. Oy. Sa mga, oy, patakot na siya. Patakot ka na, manang. Nagkalalay. Mubok ay buko eh, kita kakuan. Sabi na akong i-slide lang ba? Dali, pinaman siya. Uy, sabi na akong i-slide lang dali. Tama ko buot. Slide lang ay, sayan siya. Picture box. So, pili na ako niya siya nga color, cappuccino color, because I like, ano ito ko namin? Earthy color, like nude color. Pagkanahin ko nude color, so cappuccino color akong ipili. So, yan. Yan siya yung box. Yan siya. Yan siya yung cover. Sabi pa na ako i-slide ra. So, yan, Sony. Yan kasi yung box, in fairness. I like kasi yung box. Pag nasa siya. Yan siya. So yan. Ayaw na natin sa daya. Ang sisulot sa yung box. So ang iyahang cord na pang cards. Kaya wireless man siya. Ang iyahang guide. Yan siya. Yan siya. Mga na isip. Isip dahil. Nag-arte ni Madali. Yan siya. Guide. And warranty. Warranty sa headphone na brand Sony. Kaya siya. Natin siya guide. Yan like yung box. Tapos na siya. Yung guide po sa pag-operate. So yan. Tapos nasulod na siya sa yung pinapos. Sulod naman. Charger. I like the color. I love it. So many ako mga favorite color. But my favorite color is green. Ka mga earthy color. So this one is cappuccino. So muna yan ko. Difference ang nilang duha. This one mabend. Ang akong daan mabend. So ini, dili siya mabend. Hindi siya mabend pero ma-twist. Ayan, dali siya. Twist. Ayan siya. Then, yan. Stand. Kung sa talagang gusto mo. One. Ayan siya. Tara nga. Oh, nice fit. Kailangan ko mag-uok na. Dili na dyan yung mga magtutuwad kung magkuhan sa kong mga piunon. Wala minaw kong mga kaminawon. So, extend siya. Nice. Namin yung kasalanan ng headphone. So, let's do it. Sorry, taas na kayo. Okay? Approved Sony. Cappuccino color. Yan siya. Guot na dun siya. Dili na parihaan nga. Pagkabuak niya ba, dili na haong sa akong bunggan. Dili na kinalaylay naman siya. So, this is one. Nice. Nice. So, yan siya guys. Yan, ano lang siya. Dili siya mapilo. Pero mabalik-balik. So, na siya. Ayan din sana pang volume on, tapos Bluetooth na dali pang volume up and down, tapos Bluetooth, tapos pag on, tapos dali mag-charge. So yan. I love the color. Cute. Like this nude color. Then R o L. Bala mo mga name po, left and right. So yan. I love it so far, Sony. Yan.
Just, bukan mo sa bawang, i-flat lang siya din. I love it. Ikaw, tignan ko na sa basa. Yan, I love it. Connect the box. Hindi ko na kung slide. So that's it for our unboxing today. Thank you my husband sa ako na paggastos sa imuhang mga hinaguan. Thank you very much. We all should always say thank you to our husband as appreciation. Kaya hard work lang din na, wala kayo trabaho. Sila lang ang nandito ang kwarta. So that's it guys. So ngayon ang atong video for today. Sony headphone. Sony headphone. 50 hour monitors reality oil. So yeah. So far I love it. Especially the color. I like earthy color, nude color. Love it. So that's it guys. Bye for now. Luto, ulit kami sa atong audiobook. Yan, nilagang baka again. Yan si favorite ng mga boys ko. Yan. Luto na. That's the last part of vegetable. Last part natin lata. Nilako na ka guys. Pinaka ko minauno. Ganda ka mag-puting. Tapos bani ko dito sa pindot yung headphone. So far, very nice. Okay, kung siya ako kayo sa akong hanggang sa ear. Kaong kayo. Yan. Minako ka guys. Luto na akong nilagang baka. So, soup. Soup. Panihapon. Bato na. Isa ka ganyan ang sabaw. Pumunta yung karne. Dahil ulit na po. Pumunta tayo. The meat is very tender. Yan, may mais. Potato, bok choy, pepper. What is ready, my love? You ready? You ready? Basta soup. My boys is very excited to eat. Yeah, after the dinner. Okay? Panihapon. Ayan guys, daghang tag buhat. Malata ay bilisin. Thank you for watching. Gunta, magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.